Link mo dyan. Yung isang cellphone mo. Wait lang, pausog ako neto po. Isang cellphone mo. Ayan, naka-live na po si Bicolana. Ayaw nga pala. Ay, baba. Kaso kuya, kailangan ko siya. Ayun na lang. Ibaba natin yung link mo. I'm good, Neil. Bantayan mo. Live na ako. Ay. Bantayan mo na yung oras. No, At isend ko yung ano mo. Link. Oy, 58. natataranta na ako, May Bicolana. resort na ako dito. Sige po ate Jenny, bisitahin kita. Diyan ako titira sa'yo. 59:30 lang ang natin. Oo. Ano ba to, Bicolana? Natataranta ako sa pag-share ng link mo. Huwag ka mataranta kuya. Guys, ano po, lipat. Hello, Tilo! Si Tilo agad! Si Tilo agad nauna kuya. Ay, 58 minutes. Nauna na si Tilo sa channel ko. Hi po, Ay, may Kuya love. LV. May pag-ibig na yun doon si Tilo. Meron na. Nasa, ano ni Gatcho. Ay, bahala siya. 58, 59. Sir Rolly Arsaga, hello Naku, po. di yata ako. Oy! Kuya Lior! Lior Heriano, salamat sa pakulay kay Bicolana. Hala! 59. Thank you so much po, Kuya Lior. Kuya Leo TV, hello po. Di ko yata ito maisishare ah. Bakit kuya? Tataranta ako. Wag kuya. Bantayan mo, 59. Oh, 59. Wait lang. 59, 20. Ala, ayan na. Hindi man yan, guys. Hi po, Di, share ko na lang sa ano ko. 59. Ayun na kuya, isuling mo na lang. Ipindot mo na suling. Hi po, share ko na lang sa ano ko. Yan na link. Ayun na kuya, isuling mo na lang. O, ayan na po. Gusto ko po magpasalamat sa inyong lahat. No, maraming salamat at pinasaya niyo ako lalo ngayong araw na to. Oy, ano na? Salamat, bye-bye. Kuya Bern, thank you so much po, Kuya Bern. Thank you po sa nagpalipad. Nagbabay na si Kuya Nolly sa live. Ba't di ko makita? Ay, yung comment di ko makita. Wait lang, nabasa ako. Wait. Uy, madami na pala nag-comment. Hello. Kuya Romel. Normagid, hello po. Norle Resare. Sige po, Kuya. Mark Pisuena, hello po. Kuya Lior. Hello. Kuya Regen Diaz, hello po. Magandang tanghali. Thank you so much po, Kuya Bern. Elias ng Baguio City, hello po. Jeff Jobs. Sorry guys, medyo ano kasi yung mata ko. S4 Vlogs, hello po. Kuya LV, hello. Uy, ay, oo nga, may nagpalipad ng Kuya Vince Works, hello po. Vince Works. Thank you po, Kuya Vince Works. Bagay po ba? Bagay siya. Sabi mo tayo. Sabi mo na, bagay. Bagay. Ba. Tayo. Kami. Ayaw yung batayin. So, yan. Ayan. Kasi guys, may pupuntahan dapat kasi ako kasi propsman ako. Kailangan kong tumulong sa mga kaklase ko. Pero mamaya pa naman. Jessie Aniete, hello po. Ay, salamat sa mga lumipat sa live ni Bicolana. Siyempre, thank you very big, no? Sa talagang pag-support sa channel ko. Kuya Jojo Jamito, hello po. Opo, Ate Jenny, pupunta ako dyan. Sem break. Dyan ako mag-sem break kasi magbablog ako ng bonggang-bongga. Tsaka dyan din ako sa YouTube tuloy. Uy, Kuya Neil! Salamat, Thank Kuya you Neil. po. Thank you so much po, Kuya Neil. Wala, third eye. Nakasarado po kasi yung third eye ko. Nakasara pa. Di ko pa siya napapabuksan. Jose Opiana, hello po. Salvador. Shower out po. Si Sir Buddy po kaanto yung loyal viewers natin from Taytay Rizal. Ay! Oh, nagulat ako! Kuya Bruce! Baka po mga 2 weeks. Or baka 1 week, Kuya Bruce, kasi 1 week po yung sa break me. Plus yung 1 week kasi enrollment. Kaya baka 1 week. Kuya Bruce.
Kuya Neil. Hello po, Kuya Neil. Danilo Pezara. Hello po. Kabanderang Reyes. Kumusta? Uy, Joey B. Bandera. Joey B. Lee Espanola. Ayan, ang dami ng comment. Lincoln, alam mo, dapat kila Ate Bidang ka magstay para malapit ka lang. Oo po, kila Ate Bidang. Pero may, yung kubo ni Tilo, ay wala na, meron na pala si Tilo. Doon niya na yun iuuwi. Kuya ni, Kuya Bern. Kuya Bern, hello. Naku, mali din Kuya Noli. Anong mali? Gugulatin ka. Ah, S-Force Vlogs. Bicolana, Girl Miss Badet, Enrica, may kanya-kanya kayo na t-shirts with print na. Oh my God, thank you po Kuya V, Kuya Vince Works. Thank you so much po. Ay, Kuya Vince, yung sticker. Sabi ni Kuya Vince. Gusto ko yung oh my God. Ulitin mo. Ano, oh my God? Oh my God. Bakit? Cute lang. Anong boundary na? Mag-send na? Ay, di pa ako nakapag-send. Oo, wala pa. Salamat sa anong paalala. Oo. Di ba ako nakapag-send? Wala pa. Si Madam Jenny pumasok sa live. Wala pa po. Buti may nag-comment. Di pa ako nag-send. Thank you po, Kuya Neil. Si Ate Bidang. Nandito si Ate Bidang? Anong account ni Ate Bidang? Bidang mismo. Wala man si Ate Bidang pa. Ayan, si Ate Bidang. Ate Bidang, kumusta po? Kumusta dyan? Maulan? Kay Kuya Noli, tapos na yung para sa kanya, new t-shirt niya at sa mga new angels na pamimigay na. Pamimigay niya t-shirts. Oh, may papadala nga siya. Kuya Noli, may tika ba? Timpahuay? Ha? Ano po? Baka t-shirt. T-shirt? Oo, may t-shirt yan si Kuya. Ay, yung Timpaway. Meron. Ate Bidang, hindi ko man po nakita yung yung comment mo. Hindi pa nga kita na di ba, na hindi ko pa nasasabi pangalan mo. Ay, salamat doon sa nag-comment kung nakapag-send na ako kay Renata, Idol. hello po. Thank you, napaalala. Kay Ate Bidang ka na lang makiusap na parang, kasi si Ate Bidang nandun lang sa site mismo. Tapos medyo malayo-layo lang ng konti kaya... Depende! Palit-palitan! Palit-palitan! Alam mo kung saan maganda mag-stay? Saan ko? Oy, Colleen, salamat! Ma'am Colleen! Thank you so much po! Alam mo ba kung saan maganda mag-stay? Saan, Kuya? Sa puso nila. Yeah. Ang dami nyo naman. Kasi sa puso Doon ka nila. mag-stay sa puso nila. Sa puso nyo daw. Ang dami. Doon ka mag-stay. Opo, Ate Bidang. Salamat po. Ma'am Colleen, thank you po. Pagawa ako sticker para kay Badet, 1,000 pieces. Wow! Sana all! Di ba Yung sticker ko, Bensworth, Di ba nalublob yung bag ko? Wala. Nadamage lahat. Wala na. Nadali. Nasa-zoom pala siya. Ang dami natang comment. Neymar, hello po. Kabandanes, nagtatampo yan si Ate Bidang. Hoy, hindi yan magtatampo sa akin si Ate Bidang. Si Ate Bidang pa. Uy, Kuya Neil! Kuya Neil, salamat. Thank you po. Kuya Bruce, sa break po. Good afternoon, Kathleen. Ampunin mo na si Kuya Noli. Gawin mo muna siya motovlog driver habang wala pa signal maayos. Daw? Gala. Motovlog. May inaano nga sila sa akin, puntahan daw namin sa Mayon Skyline. Tumuloy na naman yung ulan. Ate Marciana, hello po. Thank you sa... Okay, Kuya Noli. Gagawa daw si Kuya Vince. Salamat, Bensworth. Kuya Noli, padala ko bayad ko sa'yo. May bayad na agad. Sino? Yung si Kuya Lior, papagawa niya ng sticker si Badet. Ayan. Philip Sige po. Malinaw. Hello po. Marami kami puso, BG, mahirapan. Kaya nga, mahirapan ka punit-punitin ito. Commander Reyes.
Asan si Kapakpak? Nandito ba? Kuya? Andyan yata. Wala man ako nabasa pa. 1K naman, Kuya Noli, mamaya. Congrats, dito lang kami support sa'yo. Salamat po, salamat. Salamat po. Hey, Hazel. Ah, si Ate Hazel. Hello po, Ate Hazel. Ba't parang hindi ko nabasa kanina pangalan mo po? Magkano pamasahe Bicolana? Pamasahe saan? Kamsur? Magkano ngayon, Kuya? Lincoln, hello 1K po. siguro, balikan na. Kasama na pagkain. Thank you po, Danilo. Sir Danilo. Shoutout po from Ethan Binangonan Rizal. Pabati ng happy birthday. Apo ko kasi birthday niya. Happy birthday kay Mariex Adrian. Happy birthday sa kanya. Ito po yung lagi kong sinasabi, no? Na lagi ako nagpapasalamat sa lahat ng sponsor ni Kuya Noli at viewers. Kasi hindi sila talaga totaling, sabi natin yung term na madadamot. Kasi talagang ano sila. So tingnan nyo, nandyan sila kay Bicolana. Talagang ano sila, yung basta na ano na natin yan, na patunayan na natin na maraming beses yan. Kaya salamat ng marami sa inyo. Sa lahat ng sponsor ni Kuya Noli at viewers, talagang ano, napakasolid. At hindi lang nila yung para sa akin ang akong tinutulungan, halos tinulungan nila lahat ng team ko, no? Pati yung mga angel. Talagang napakasolid nyo. Kuya Ruben, thank you po. Nagpalipad ulit si Kuya Ruben. Oh, Tibidang, magpasyal ka man dito sa amin. Opo, Elias ng Baguio City. Magkano daw pamasahe papunta sa puso mo, BG? Hala! Mahihirapan kayo! Mahihirapan kayo, guys. I-explain mo anong kailangan. Hindi nyo ata yung maa-afford. I-explain mo kasi kung paano. Hindi nyo siguro maa-afford. Explain. Charot! Asan? Nakulayan ko na ata yung kay Sir Lior. Lior ba yun? Uy! Kulayan mo kasi ang buhay ni Kuya Leor. Inukulayan mo yung pangalan, yung buhay. Yung buhay. Nasa free na kami. Talawin mo, Kami ni Kuya Ruben free. Tanungin mo. Kuya Leor, gusto mo ba? Ala, Kuya Lior, gusto mo daw po ba? Kulayan? Kulayan. Ang buhay mo? Ang Joke lang ha. buhay ko. Joke lang, baka nanonood. Baka alam, baka may asawa siya. Oo. Charot-charot lang po. Joke lang po. Cornick, hello po. Uy, Kuya Bern, thank you so much Ay, Kuya po. Bern, salamat Kuya Bern. Kuya Bern, thank you so much. Salamat. At kung naka-live din siya Pakpak, punta rin, baka pwedeng punta rin po tayo. Ayan, kasi 2 days na lang. 2 days na lang ang kailangan nila. So, para mahit din nila yung another, Meron ng pagsubok. kulay meron ng jacket si Sir Leon. My God, kasi. Open ba puso mo? Ala! Ada. Sarado pa. Wag, Sabi ni Bicolana. Kuya Bruce. Wag Bicolana marapok ako. Hala si Kuya Lior. Magpakita siya, bakit? Ayun na. Grabe, Magpakita mo sa kanila. Ano na yan? One. Laos na yun. Okay lang Kuya. yan mo yan. Bilang ako ha. 1, 2, 3, go. Kuya, dapat may tugtog. Mag-ano ka? Ano itugtog natin? Ano ba? Maghanap ka, Kuya. Makapiright ka sayang yung ads. Wait, ako na lang kakanta. Sige. Ano ka muna? Sige. Sabay ka kanta ako. Sige. 1, 2, 3, go. Tak-tak mo. Itak-tak ko. Itak-tak mo. Amira mo. Bakit itaktak? Amoy. Aray ko po. Hi. Jordan, hello po. Nasa langit. Bakit nasa langit ka na? Kuya Robert? Mabuang ka na sa mga comment video. Oo nga po, Kuya Nemar. Ang lupit ng pakit mo, Bicolana. Bakit? Yung lang, masyadong energetic. Yung medyo yun. pa sexy. Ganon. Oh my God, Kuya Robert. Kinikilig ka daw, Kuya Noli.
Normal man sa akin ganyan lang talaga tawa. Palagi man yan. Lagi mo na akong Palagi man ganyan. yan kinikilig. Lagi mo na akong ganyan. Nasaan ang iba? Hindi pa sila lumipat sa live mo, BG. Hayaan. Ay, 167 na nga. Ate Catherine, hello po. Hello po, Catherine Guanzon. Guanzon. Rual. Ano daw? Rual Fle. Shoutout dito ako sa Binangonan, malapit sa munisipyo. Naalala ko, minsan sinabi sa akin ni Bicolana, Kuya Noli, dito ka naman kasi mag-vlog. Kasi, yun nga, wala siyang mas katandem. Siyempre, mag-isa lang siyang dito nag-vlog. Pero kung may kasama na siya dito, kahit meron na develop na Hindi isang na kasi ako love ni Kuya. kaya medyo na ano siya, no? Kaya minsan nahihiya siyang magtaas ng camera. Darating naman ang time na ano, dadami kayo dito. So, ayan. Yung mga kaklase ko nandun pa sa terminal ng Legazpi. Ngayon? Oo, pupunta sila dito sa Santo Domingo kasi kukuha kami ng props. Tapos dadali namin sa school. Ngayon? Maya. Wala. Ay! Ano daw? Ang haba yung webbing short. Boss Georgiano, no need to pay para sa sticker po ni Badet. I'll give it free. Yung bibigay mo po payment, kindly give it doon na lang kay Badet para makatulong. Oy! Ang bait naman ni Vinceworks. Kuya Vinceworks. Out. Ang bait. Good job. Kinali wala pa rin kuryente sa Barracks Camps. Meron na po, ang wala lang po wifi. Kahapon nagkaroon na. Wala pa lang hong wifi. Saka ang wala pa doon ako. Kuya Danilo Balbagon. Ako. Eme. Kuya Neil, yan hello. Asan? Kuya Neil! Pakit daw kay Kuya Neil. Sige daw. Pakit daw. Yung may pabalikat. Sige daw. Paano pabalikan? Ewan ko, gayahin mo yung kay Chinchin. Ano ba? May pabalikat si Chinchin mag... Ewan ko, di ba Ah, kaya ito man kasi lalaki ako, di ba yun. kaya eh. Ang babait nyo naman, Kuya Lior at Vinceworks. Kaya nga po. 2K yung sa sticker. Ala, nadagdagan tuloy. Ala, Kasi dami. libre lang. Oo. Libre kasi ni Kuya Vinceworks. Kaya dinagdagan tuloy ni Ala, ano yun? Laka, Vinceword. Tanggapin mo na kasi Kuya Vinceworks. Ipapartial niya muna para di sa ma-hassle. Konti. Partial muna yung gagawin. Isaak Malinaw, hello. Benji Digaya, hello po. Si Seiya, sige, Baba, Gayon. Ano daw? Wait lang. Ay po. Ano daw? Video, sige pa ba? Sige lang gayon. Kuya, di mo nasabutan. Sige lang gayon ko. Ano gayon? Oo, Ano? magayon. Ano? Maganda. Diba? Blooming. Hala ako, Kuya Vince. Wala akong sticker. Kuya Vince work. Meron ka na baga? Wala pa man. Wala pa. Meron na baga? Ay, hindi pa idala. Meron nagawa na yata. Meron na. Hindi pa yata na-send. Uy. Taga saan si Kuya Vince? Maynila. Manila. Sino magpapa-Manila? Ako. Ikaw. Sa Maynila namin. Yung mga tira. Saan? Doon ka na sa Maynila niyo. Dito kami sa Bicol namin. Galing na po si Kuya Norig Kibalete Girl. Opo. Na-upload mo Kahapon. na. Kahapon. Ayun, nakita ko na-upload na. Hala! Bakit? Mas maganda daw si Ay, Bunso. ay, kawawa. Ay, iyak na. Alam si Bunso, palabasin niya. Iiyak. Eh, Siya yun si... Yan. pangatlong araw na ako, di man yan lumalabas. Hindi ka talaga nagpapakita. Yun ko yung camera ko. Siya naman na. Palabasin si Bunso. Oo nga, di nagpapakita. Ayan, tinawag ni Bicolana. Ayan, tinatawag. Mayain, napakamayain na bata. Mas magayo. Mas maganda pa naman daw siya kay Bicolana. Galing or one sticker. Upo na. Oh, ito po. At least ko yung magayo. Oh. Kami. Ayan. Ikaw magtulang. Wala pang ligo siya. Ano si Kuya? Oh, Sige, ako na sige, Kuya. okay na ako. Si Kuya, kuha na lang tayo Kuya ang isa pang Sige na, okay na yan.
Wait lang. Don't worry. Bakit? Dito ka kuya, huwag ka aalis. Ano pa yan ang upuan? Okay lang. Ayan si Bunso. Oh. Oh my God. Oh, Kuya Juggernaut. Okay, Jagger, hello. Thank you po sa palipad. Ano. Thank you po sa palipad. Ba't di siya maano? Ayun. Thank you po, Kuya Kuya Jagger, Juggernaut. salamat. Ang dami na palang comment. Hindi nga umaangat. Ayun, nag-angat na, Kuya. Ayun, wala. Maghay ka Bunso. Ay, sorry. Bunso. Mag-hi ka, Bunso. Iayos mo konti yung buhok mo para mas makita yung mukha mo. Oo nga. Ang payat-payat nito ni Bunso. Ang liit, Yan. oh. Sobra. Kuya, upo ka. Sige lang. What's up yan, hello. Benji Digia. Sana all. O sige. Ikaw na daw Bunso mag-vlog. Mas maganda ka daw. Ikaw na lang Bunso mag-vlog. Isama ka ba ni Kuya Noli sa Christmas party? Hindi pa po alam kasi madami po baka. Tapos madami din yung sa Bukana. Kasi baka may pinagbigyan akong isa dyan, di lahat yan magtampo. Oo, Kuya. Ako, Kuya, magtatampo talaga. Kung Umpisahan alam mo na na yun. ngayon. Para Magtatampo. pag dumating yung time na yun, wala na yung tampo mo. Oy, Kuya Ay, Kuya Juggernaut! Jagger! Thank Salamat. you so much po. Kamukha ni Shayna magdayaw si Bunso. Shayna din kasi yung pangalan niya. Shayna yung pangalan niya. Jason, ano po account mo? Di ko po makita sa FB. Oh, Kuya Jason. Kuya Jason. Kuya Ruben. Oh, sabi ni Kuya Ruben, hello da, Bunso. Hello, mag-hi ka kay Kuya Ruben. Di ba si Kuya Ruben nagbigay sa'yo ng... Ay, hindi mo pala yun. Si Kuya Neil pala yun. Kailan? Nung di man, matagal na Kuya, nung nag-TikTok, si Bunso nagsayaw, tapos may pinabigay si Kuya Neil. Malaki na pala si Bunso. Opo, Sir Jaime Vera. Malaki na. Nagtatampo na si BG, mas maganda. Okay lang yan, kapatid ko naman. Kayo naman. Magpaubaya ang ate. Ayan. So, yan. Tingnan lang natin to. Ikaw gusto mo na magbasa. Ba't dito na lang ilapit ng kaunti? Pwede naman. Maghahin ka na kasi Bunso. Ay, na Bunso. Malaki ko tuloy. Biglang Xerox copy talaga ni Bunso. Kamu ba? Turuan kita maging makulit, Bunso. Gusto mo? Julius Flores, hello po. Day na pa kaya. Kuya LV, hello. Amos magayon si Bunso. Eh di sige. Ilan taon na ba? Kuya Anthony. Gano'n mo nga kambal? 12. Paano Kambal gano'n? mo? Oo. Pag ginanyan, Magkaiba man ang pandok ni Kuya. pag ginanyan ang buhok niya sa buhok mo, tingnan mo, kambal kayo. Marciana, hello po. Magsalita ka, Bunso. Hindi na naman yaw na lang magkitadigde. Sa Dipisilon, Pataramon. Mag-hi ka na. Hi na. Nabuyo naman sa yaw na sa ano. Mark Sanose, hello po. Bunso, magsalita ka daw. Kahit isa lang. Hello. Mahirapan na naman akong utuin to. Oy, Kuya Jagger na nag-send na Okay, si Jagger, Kuya salamat, Jagger. Kuya Jagger. Thank you so much po, Kuya Jagger. Mayayain talaga to, Kuya Lincoln, di ba? Dayan tataw si Thank you, Bunso Kuya magbasa. Jagger. Ala, di ka na tataw magbasa, ne? Taram na nga ni Bunso. Mataram ka na daa. Gusto mo magsalita? Ito, gayahin mo ko. Gusto mo? Ayaw niya eh. Oh? Mag-hello ka naman. Hello. Naka-play lang sa room. Thank you po, Ma'am Marciana. Salamat, Ate Marciana. Si BG pero mas cute si Bunso. Salamat po. Mas cute yung nanay. Yun yung galing sa nanay. Mayain nga talaga si Bunso. Oo, kahit ano. Legendia si Lo. Pero mamaya magsasalita yan. Pag nagpalipad kayo, Yun. maririnig niyo yung boses niya. Pero sa school nila, active naman yata. Hindi ko yun. Pag may mga- Nung elementary. Mm. Pero ngayon high school, inda. Ang gawin mo kasi, tuwing umaga kada salita niya, piso. Oo, di ba? Kuya, pag una mo, pag yan nadadagit, minataroan mo na baso.
Galitin mo siya ngayon. Galitin mo siya ngayon. Oo. Mag-hello ka daw, bunso. Kaway. Kaway ka na lang daw, bunso nga. Oh. Eh? Ang laki ko, kuya, tuloy. Okay lang. May chance pa Kaway na. ka na, bunso. Mag-ano ka, hello po. Ismail na baga. Player Juliano, palagay ka ng mas magandang mama. Oh, sabi ko na eh. Wait, guys. Sige, kuya, ikaw muna, kuya. Kuya Jagger, ayan, salamat Kuya Jagger. Uy, thank you Salamat, po, Kuya Kuya Jagger. Jagger. Thank you po. Ang bait man ito ni Kuya. Di ko na siya naka-heart. Ayan na. Thank you Kuya Jagger. Kuya Lior, opo, maganda po. Maganda ang aming ma'am. Na ano ko na to si Kuya Lior Ay, at siya Kuya tatay. Jagger na. Kakain tayo? Meron na pala. At para may vlog ako. Sige po. Mas maputi si Bunso. Opo, mas maputi si Bunso kasi hindi yan naiinitan. Jordan, hello po. Wait, guys. Sakto, hindi na mapabawasan. Ito. Saglit lang, guys. Ito na. Nakabit ng lolo niya, no? Wala na. Mapabawasan. Hello sa 152 viewers natin. Nandito si tatay. May ikakabit kasi siyang pintuan. Kasi wala kaming pintuan. Wait. Ayan. Mag-awit lang. Mag-ano tayo. Ikaw, ina. Magbasa ka nga. Kudutan. Oo, Kuya Jesse. Kudutan ko na siya. So yun guys. Hello po. Nasa live kami nila Kuya Noli. Nasa live. Yan, tapos nandito si tatay kasi nga po, ano tawag dyan? Magkakabit ng pintuan. So, ano? Parang may pinto na kami. 59 viewers. Kasi kuya, kapag gabi, malamig kasi yung hangin pumapasok. Sa weekend ako sa iyo, Boss Noli, yung 11 AM live mo dyan ako papasok. Salamat po, Kuya Jagger. Salamat. Wala pong problema, Kuya Jagger. Salamat po ng marami. Okay lang po. TikTok At na. least makatulong din tayo kahit di ko Kuya alam. Rico, Makahelp din po tayo. TikTok ka na lang dain na. Sabi ni Kuya Rico. Mag-TikTok na lang. Yan, mahihain eh. Mas maputi baga kuya si Nading. Hindi man lumalabas kasi. Oo, di man nainitan. Maputlaon. Pangatlong araw na ako, kulang na lang, hindi kami magkita. Oo nga kuya, di ba? Nasa isang bahay lang Mahirap pero buhay. hindi mo nakikita. Andres Dumanador, hello po. Taga-Tondo po ako, maganda si Bunso. Thank you po Alex Titor. Sana masama ka ni Kuya Noli sa party. Nakakahiya. Ang daming tao. Bunso, wag kang mayasa ka. Magbasa ka ng comments. Mas gwapa ka kay BG. Thank you po, Sito. Pero mas maganda ako. Ilalaban ko yan. Oh my God! Thank you po sa mga nagpalipad. Thank you kay Kuya Juggernaut. Tsaka kay... Wait lang guys. Ayun ko lang po kasi kayo na... Ang daming palipad ni Kuya Juggernaut. Ngayon ko lang kayo na Kuya Bert pa! Kuya Ruben, ayan, thank you so much. Nagbabackread kasi ako, guys. Kuya Neil, nagbigay din pala si Kuya Neil si Ma'am Colleen. Alam ko na kung sino si Ma'am Colleen. Kasi sabi kahapon, di ba, ibulong na lang daw. Parang jokes box yan si Bunso. Hulugan mo ng piso, kakanta yan. Oo, ganun yan, bayad muna. Kuya Bird, mas maganda daw si Kuya Noli. Kuya Noli, mas maganda ka daw, sabi ni Kuya Bird. Kuya Bird, hindi kami talo, kaming tatlo. Hindi kami talo.
Ano ka, Kuys? Ayan mo na. I-play ko lang. Ah. Yan yung biyahe ko papunta rito. Yun! Hala, nagagalit na yung... Oh my God! Kuya Juggernaut, thank you so much po. Masaya sana pag matuloy pumunta sa party sa Bukana. Opo, Kuya Lincoln, gusto ko din. Sakas, Salamat malayo ka, Jagger! yun. Malayo yun, di ba? Buka Kuya na? Jugger, oo. Sabi na natin 10 hours. Mula rito. Kuya, hindi ko kaya. Ay, doon sa Tagkawayan, bumaba ka Pag na. pag nagbabiyahe ako, Kuya, ano nga, Kuya, 3 hours di ko na kaya. Pag ganun pa kaya, makakapunta ako doon, pero wala akong lakas. Parang tulog ako niyan, Kuya, mga 1 week. Hindi, doon ka lang sa 3 hours, tapos baba ka na. Sige, Kuya. Sige po. Iyak na lang ako. Hindi yan sanay sa biyahe, sinigula na. Tapos sa mangyari niya, puro tulog. Hello daw siya, Ina, sabi ni YT Vlogs. Team Karen. Jose, Denaga, hello. Saina, Saina, Saina. Tara! Asa na sila, Kuya, Kuya Neil? Tsaka Kuya Andyan Neil. lang, Hello yun sa lang. 160. Nanonood yan dyan. Amo? Kuya, naka-premier ka? Oo, yan lang. Bakit ganyan? Biyahe yan ba? Pupunta rito. Nung gabing pupunta ko rito. Bago lang. Na-late na nga yan. Yan yung pupunta ko rito gabi. Uy, may nasakyan naman matulog ka na lang habang nagabiyahe. May sasakyan. Yun nga po, pero kahit matulog po ako, yung katawan ko parang nalalanog. Gano'n nagaganon siya. Hindi talaga ako sanay. Kasi hindi pa nga ako guys nakapunta ng Manila. Ang mahabang biyahe ko, mga 3 hours, ganyan. Nung elementary ako, ganyan. Mga 2 hours dyan sa Kamsor. Yun lang po yung mga mahaba akong biyahe. Hello sa 155 viewers natin. Baka busy lang sila. Baka mamaya babalikin sila. Opo. Bunsong mag-hello ka na. Kay Kuya Lincoln, no. Si Kuya Neil, batiin mo. Binigyan ka nun dati nung nag-tiktok ka. Pag tiktok bati Kuya, diretso, igwama ng ka, diretso send. Oh? Pinasend kaya dyan, kaya. Mabilis talaga to si Kuya Neil. Anak, yun siya. Baka Kuya at yun, magparaura na grabe. Kaya nga. Mag-hello ka na. Mag-hello ka kay Juggernaut. Para daw sa isang may palipad. Sige na, mag-hello ka lang. Sabi ni Kuya Juggernaut, mag-hello ka na para isa palipad. Diba? Mag-hello ka na daw. Sayang. Kukurutin ko to mamaya. Ang haba. Pag-off lang camera. Kukurutin ko to mamaya. Makakakurot ako. Parang may binibigay Mag-hi ka na. Bibigyan ka ng baon ni ate mo. Kaya nga. Sige, ready na yung kuko ko. Mag-hi ka na, sabi mo. Hi po, Kuya Juggernaut. Matagrosong talaga ni Kuya Makunito. Ang kunat. Makunat talaga to. Bata pa kasi. Di mo, Kuya, may iba man baga natin na Yan talaga ang personality mo. Kanya-kanya nga tayo. Yes.
What? Nabayaran yung Netflix. Nabawasan pa. Today. 8256528. Hi guys. May malabo. Alam, malabo camera ko or nag-Arnold Villaloo po. Kahit anong ingay. O kahit anong ingay daw. Maski... Oy! Thank you so much! Maraming salamat! Pakit daw. Hindi ko na-heart. Wait lang, hina-heart ko kasi. Kuya Nalding, kahit ano daw sabi ni Kuya Juggernaut Bunso. Kahit anong ingay daw. May parinig niya lang daw yung boses mo. May sounds lang. Sige na. Kuya Elvia Bailo po. Pakit daw Bunso sabi ni Kuya Neil. Nag-send si Kuya Neil, oh. Thank you po, Kuya Neil. Thank you po. Thanks so much. Ate Marciana, hello. Ano, magsalita ka lang. Hello, madali lang. Saro lang. Promise, saro lang. Sige na, promise, bibili ako lollipop. Ayun na. Mabakal ako yung lollipop. Ice cream daw. Ice cream mo, bibili ako ice cream. Balik sa ice cream. Pagay ka lang. Saro lang, diba? Hello. Hello. Madali mo lang. Hello. Say, kaposis mo. Sige, dali. Ay, maiyan. Sabi ka, magpasko. Hello. Tama, bakal na ice cream si Kuya. Bibili ko muna, ice muna ha. Ice. Ice muna. Meron kami niyan, Kuya. Well, ice muna, ice. Meron kaming ice. Ice muna. Maghilo ka sa'yo. Hello. Hello po. Hello po. Oh, nagdarong na. Nadangog nindo ito. Narinig nyo. Oh, hello na. Baka mapanis. Kaya nga, Kuya Vinsworth. Narinig nyo na, nag-hello na. Ha? Kuya Juggernaut, narinig mo po? Kuya Rico, sabihin mo po so hello live. Welcome to my guys. Kaya gani ko ta. Ano mag-rides ngayon? Saan ka kuya mag-rides? Gawa sana akong vlog. Amo? Pwede man baga kuis. Kaso maura. Kasama ako dun sa kaibigan. Ayoko yan. Kami gano'n. Oh, Kuya Kuya Juggernaut. Juggernaut. Thank you so much. Very good ka Kuya talaga. Juggernaut. May 50 lang. Matataram ko may 1K. 50. Thank you po, Kuya Juggernaut. Ayan. Busy kayo. Very good. Busy kayo kaibigan. Hindi man, Kuya. Message mo na. Kaso mauran. Pasama ako. Medyo umano na. Kuya Jugger, thank you so much po. May gagawin ka, hindi ka naman pwede. Ano, Kuya? Kaya ba mo nito, Kuya? Para matod man lang. Smart. Pero kita at siya. Pwede man kita. Wait lang. Sige, ikaw muna magbasa daw, Bunso. May tigasikaso lang si Dikelana. Kuya Rico, hello po. Ate Marciana, hello. Hi guys, thank you sa mga palipad nyo. Ayun. Ano ba 38 minutes? Oy. Hindi, tigilin ko 38 minutes. Congrats. Ay! Ay! Congrats. Thank you so much. Ay, Kuya Jugger, magpa-pizza ako pag magsabi siya na welcome. Ay! Sabi mo welcome. Bibili na siya ng pizza. Habaan mo salita mo da, magpa-pizza ako pag magsabi siya welcome to my vlog. Sabi mo, welcome to my vlog. Dali na, daw kapatid ng ano. Tama-tama, may Meron ka lang. magagawa dito. Ano? Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Oh! Tingin Oh! doon. Isa pa. Isa Tingin na. doon. Anong binsing? Yan, ganyan. Focus. Sige na, para mata. Welcome. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Oh, narinig niya! Yari ka, Kuya Jugger. Yari ka talaga, Kuya Jugger. Ano, Kuya Rodel? Ako mataba. Kuya Bern, Oy, hello. sagot daw ni Kuya Bern yung soft drinks. Oh, may soft drinks pa. May soft drinks pa. Oh, may soft drinks na. May pizza pa. May pizza ba, Sintro? Opo. Ano ang pizza ngayon?
14. Siya 14. Thank you po. Sabihin mo na kung ano gusto mo. Parang kanta lang, bunso. Bunso, sabihin mo na daw. Uy, thank you so much, Kuya Bern. Ang bait-bait. Uy, Kuya Noli! Kuya Noli, send ko sa'yo. Send ko sa'yo, Boss Noli. Ay! Sabi ni Kuya Jagger na. I-type ko yung Gcash. I-type mo. Sige, dito. 09. Salamat, Kuya Bern! Thank you. Wait lang, Kuya Bern. Diyan ka lang. Huwag kang aalis. Baka nakalimutan yung number ko. Baka daw kasi, Kuya. Pwede man, Kuya, sa messenger. Send mo. Sa live. Hindi ko naman Bakit may ano? Yan, 0905 0905 410 410 2268. 2268. Yan, Noli C. Nalisi. Ayun po, Kuya Bern. Salamat po sa sa papitsa, sa pamerienda. Uy, more smile. Yun. Smile ka lang, oh. Kuya Bern, ayan po. Sabihin mo, bunso, meow, meow, meow. Yeah. Nasa akin na. Meron na daw siya. Kuya Bern, salamat. Nasa akin na. Kuya Rinante, Linabukilaw po. Sabihin, magtarap ka na. Ayun na, ini. Ang ini. Agoy, may text mate na ako. Hala, Kuya Noli. Ano daw? Kalat na number mo. Okay lang yan. May Matagal na yung kalat eh. Matagal ng kalat yan. Bibigay ko na ng kalat. Ganun ka daw, bunso. Thank you, Kuya Bern. Thank you so much. Love nyo talaga kami. Ayun. Agoy. Ayun na pala. Nabasa ko na pala yan. Thank you so much. Ikaw na, bunso, magbasa. Parinig mo yung boses mo, bunso. Oo. Parinig mo yung boses mo. Hindi kaya lagong to, kaya ayaw mo salita. Lagong. Alam mo yung lagong? Boses lalaki? Pang lalaki. So, Hindi kaya lagong ka? Bunso? Parang boses lalaki. Lagong. Kuya Jagger, yan po ang ano daw? ano Wala, na? hindi mo mabasa. I'll try to send through Gcash tol Noli. Oh, si Kuya Neil! Pati si Kuya Neil, oh. Si Kuya Neil, thank you, Kuya Neil! Para baon ni Bunso, may pambaon na si Bunso. Bunso. Si Kuya Jagger yun, pero papadala din. Oh! Kuya Bern, Kuya Jagger, Kuya Neil! Ala, ako sila. Thank you so much po. Hala, grabe naman po. Galante pala ko yung sponsor mo, Garantiyan sila. Pakit ka na Maraming kasi. salamat po. Magpakit ka na, Bunso. Hindi, ikaw muna. Ano? Sabihin mo ganito. Ayaw ko kasi magpakirot. Sige daw. Sige daw. Sige. Ayaw ko kasi. Hindi ka man nakatingin doon eh. Sige daw. Sige daw, sige. Sige daw. Sige daw. Nahihiya ako. Pa-baby. Sige daw. Kuya. Paano kayong pa-baby? Dapat sumikat yun, di ba? Yung pa-baby. Yung Parang nagpapa-baby. Ano, Yung salita. lang. Sige daw. Di ba yung iba pag nagpapa-baby? Ay, so, Oo. parang baby Ipit- talk. Oo, ipit-ipit yung salita. Baby talk. Sige daw. Hindi mo ako ito, kuya, Hindi ka totoo. totoo? Hindi Ang man ako bira po. nagbe-baby talk. Siyempre. Tatawa Mark tuloy, oh. Antonilo. Kayo guys, marunong kayo mag-baby talk. Hindi man ako nagbe-baby talk. Pa-baby? Ayan guys. So, Kuyatam na. thank you so much po, Kuya Neil, Kuya Bern, tsaka Kuya Jagger. Maraming salamat. Mag-thank you ka. Mag-thank you ka. Thank you po. Ilapit natin. Thank you po. Thank you. Kuya Neil, Celine. Kuya Bern, Kuya Juggernut. Kuya Jagernat. Very good. Marunong na siya magsalita. Ate Jenny. Hello, thank you po, Kuya Bern. Ayan na. May nag-send na. Pero, Sinend na daw? oo, si Kuya Bern daw. Maraming salamat po.
Narinig ko yun, Bunso. Nice one, oh. Very good. Magpakit ka daw, Bunso. Oo po, naka-premiere po pala si Kuya Noli, guys. Sige lang. Diyan lang po kayo sa ni Bicolana. Maraming salamat po, Kuya Bern. Ikaw naman daw, Kuya Noli, magpa-cute. Palagi na lang kami. Palagi na lang mga angels mo. Wala Ikaw man lalaki naman. nagpapakit eh. Meron. Masagwa. Kuya. Depende sa mukha. Alay ko po! Ay, teka. Alay ko! Sabi mo, Kuya, gwapo ka. Ay, may shit! Ang hirap buhay talaga yan. Ay, ang hirap lang sa mukha! Kuya, si Kuya Juggernaut nag-send Send na. tricky. Thank you so much po, Kuya Juggernaut. Mag-thank you ka ulit. Mag-thank you ulit. Mamaya, mag-thank you pa ikaw. Nakikita mo, basahin mo Okay, nga. bili tayo ng pizza. Pizza? Pizza ba siya? Pizza 14. Oh my God. Panis talaga. Thank you so much po. Maraming salamat po sa nagpalipad. Nicola, live din. Oh, live din daw sa Ate Rica. Ang sipag na ni Ate Rica mag-ano ah. Wala yata siyang pasok na. Nakalive din daw si Ate Rica po. Kuya Bern, 1K daw para kay Bunso. Opo, maraming salamat po. Uy! Uy! Ulok daw! Ulok daw! Pag-cute daw, pag-cute! Na-cute! Eh! Uy! Uy, uy, uy! So yan, may pumasok na po, no? 3,087. Salamat kay Jagger! Salamat. At, ayun, bibili kami ng pizza. Pizza. Maraming salamat po, Kuya Jugger. Thank you sa pamerienda, Kuya Jagger. Maraming salamat. Panoorin nyo lang po sa vlog ni Bicolana. Sa vlog ko? Mag-vlog ako mo. Ano gusto mo sa channel ko? Nala? Or sa'yo? Sa'yo na lang. Pwede manta pa. Tingin ako sa eskwelahan. Oh, sa'yo na lang. Mapa-eskwelahan ako. Oh, dito na lang. Oo. Oh, sige. Sa vlog ko na lang daw, Kuya Jagger. Yes po, kasi pati ako natatawa kay Bunso. Bakit po, Kuya Jose Opiana? Tahimik ka. Thank you so much. Ang dami niyo ng pinalipad. Nagbigay pa kayo. Maraming salamat po. May nag-send pa ba? May nag-send? 1K daw. Ito, may 1K. Oo. Sino? Si Kuya Bern. Kuya Bern, salamat sa 1K. Ayan. So, bali, may 4,000 na dito. Maraming salamat. Salamat, Kuya Bern. At i-ingkas ko pa ito. Wala akong Oo. Maraming salamat. Salamat po, Kuya Jagger and Ang laki ko naman sa Ang laki ko. Hindi. Kuya Bern, salamat. Nakaitim na naman si Bunso. Nakaitim. Nadadala din ako sa pagkatahimik ni Bunso. Ala, Kuya Regen, wag kayong magpapadala. Alright, si tatay, ho. Kuya Rico. Ito pala guys, yung si tatay andyan, inaayos niya po pala yung pintuan. Dahil may pumapasok na lang isang. Oo, madaming langgam pumapasok. Ang daming langgam talaga, yung mga itim. Magsikalat sila. Okay na guys? Okay na tayo guys. Bibili na lang kami. Opo kuya kayo. Asan si kuya mo? Asan si Sama na kami, kuya? bibili na lang. Thank you so much po. Ay kuya, Bibili na lang pizza. mahal talent Oo, mahal talaga ang talent. Ayan, Kuya Bern and Kuya Jagger, bibili na po kami nung kuya ni abang Una na ako sa inyo. Sige po, salamat po. Kuya, wait lang. Bakit? Sasama ako sa iyo kasi nga magpapatid ako sa sentro. Yung mga kaklase ko pa on the way. Di ba maya-maya? Sige. Maya-maya. Atan. Wala, maya-maya.
So, yan. Maraming salamat po. Sige po, ingat po, Kuya Juggernaut. Ingat Salamat, po Kuya sa Jagger. lahat. Abangan na lang po sa Kuya vlog ko. Bern, salamat po. Ingat po kayo. Kuya Neil, maraming salamat po. Ma'am Kulin, maraming salamat. Ate Colleen, hello po. Sino pa yon? Sila, si Kuya Bern, si Kuya Juggernaut, si Kuya Neil, si Ma'am Kulin. Yan lang, yan. Maraming salamat po. Baka po may hindi ako nabanggit, pasensya na po. Maraming salamat sa nag-stay tuned sa ating... Salamat po sa pagbibigay din ng opportunity kay Bicolana. Salamat. Pakit. Magbabay na ikaw, mag-thank you ka. Salamat po. Salamat po sa nagbigay. Bakit? Sige na, magsalamat ka na. May comment Tama, pa ano din na siya. kita. Mababay na kita. Salamat po. Regine Diaz, hello po. Mag-thank you na ikaw. Mag-i-end Kanina na, pa mag-i-end na ma-end na tayo kita. ng Thank live. you. Mag-i-end na Salamat tayo. po. Bye-bye. Eh baka naka-live po si si Kapakpak. Punta po tayo doon. If Sige ever na, baka dali na. naka-live siya. Si Kuya Ruben. Lipuan. Si Tapsil pala, si Tapsil. Pasensya na po. Paring Robin, salamat. All super Maraming chatter salamat and po, all Kuya viewers. Ruben. Ayan, salamat po. Sige na, mag-ano ka na, mag-bumay ka na. Bye-bye. Salamat po. Bye-bye. Kumain na kita. Sige na. Sige naman lang. Yung nasa doon sa part na kaya mag-ababay ka na. Sige na, bye-bye po. Salamat po. Bye-bye. Yun na lang. Salamat po. Salamat po. Bye-bye. Bye-bye. Mamwa. Gano'n ko yan, baga maibig mo. Salamat po. Ilaw, ilaw. Mamwa. Ilaw, mamwa. Ano? Momo. Ayaw. So, ayan guys. Maraming salamat po sa mga tumambay, sa mga nagpalipad po sa sponsor. At sa nag-gcash kay Kuya Noli. Maraming salamat. Bye-bye. Bye-bye po. Love you all. Sorry, Katin and Noli. I am having... Okay lang po yan, Kuya Neil. No problem. Okay lang po, Kuya Neil. Alam kay Sabi kay Neil. ipapaano niya lang kay Ate. Apo, si Amgi na lang po magbigay din. Apo, maraming salamat po, Kuya Neil. Thank you so much. Thank you very big. Love you all. See you next live.